Hello mga tol, ito naman ang binabanata natin, oh. Ford, yan. Ito ayaw mag-start. Ayan, inuna muna natin yun, oh. Yun. Ito tapos na to, electrical din ng troubleshoot. Pero balik tayo mamaya dyan. Hello tol! Ito mga tol, walang papasok na diesel. Kaya ngayon pinalitan natin to ng suction valve dahil ang cranking lang tayo. I-screenshot ko na lang yung dahil itong cellphone nalubat, tsaka itong crankshaft sensor yan sa loob na yan, yung cover na yan. Mayroon tayong sa baba, mayroon tayong pinalitan dyan yung crankshaft sensor kasi ayaw din aandar. Kahit na napalitan na natin dyan ng suction valve, yung high pressure pump, ganun pa rin, ayaw talagang lalabas yung diesel. Yung ayaw pa rin aandar. Yung diesel malabas na, dati wala. Kaya nagpalit tayo ng suction valve. Tsaka yung cranking lang ng cranking hanggang maubos yung baterya, ayaw talaga. Ngayon mga tol, tapusin yung video hanggang sa dulo, makita nyo mga tol na pinalitan natin yung item. Ito ano man gamprang Jess, no? No? Hilux na mga haron. Hilux nga nag-Ford ba siya? Hilux na po. Ford man to yun ani. Hilux na po lang yan. Siya. Natul. Naibot na. Okay. Kaya lang po si kami anong mat. Hindi gisir. Gisiran mo kami mo. Taghan manggod ka. Kuha na ng mat sigod. Kaya ko kayo makaturan. Ipot na puta ng kuhan. Kanang Ingusin. Kanang mat spray wala. Yan na ito, general manager namin, oh. Alam ko na yung problema ng kuhan. Ford Ranger. Yung Ford Ranger. Nakiusap ko yung mekaniko dyan. Ang mekaniko ana. Tatay. Kasi i-charge ani suction valve mo. Dugang siya suction valve. Ang siya sensor, either na si Alex lang mukha namin. Yan mga tolo, kung pinalitan natin, kung nakita nyo, yan. Yan, nagkabit tayo ng surplus. Yan. Wala pa kasi tayong brand new dyan dahil hindi pa dumating. Yung luma. Pag-ibot sa pump ito. So naka-stop na? Gaplin na. Ito mga tol, yan ang pinalitan natin dahil sa scanner kasi natin, ang makita, lalabas yung tools. Kumbaga, ito ang sira o yung electrical. Ngayon, kumuha tayo ng isang scanner natin para ma-prove natin kung anong problema. Ito talagang tinuro, kahit anong delete, hindi ma-delete. Ngayon, pinalitan natin ng surplus. Ngayon, nakita natin na mabura na siya. Kumbaga, ma-delete na yung error code niya. Ngayon, tinisting natin paandar. Ngayon, kinabit na natin, pinalitan. Dahil ayaw talagang mag-start mga tol. Ngayon, subukan natin tol, crank mo. Nakikabit na natin. Para malaman natin yung kakalabasan. Yan mga tolo, kinalkal na namin to. Yun. Yun talaga mga tol. Yan, na-start na oh. Okay, RPM kaway. Okay. Walang check engine? No. Wala. Why check engine? Walang check engine mga tol, oh, ayos na. Tambay, pwede pinakabulan. Yan mga tol, ano pang pinalit natin dito
tol, ito, nagpalit kami ng suction valve dahil wala siyang diesel na lumabas dito sa yung supply nito. Wala siyang diesel ngayon. Nagpalit tayo ng suction valve tsaka yung crankshaft sensor. Yun ang tinuro kasi. Kaya kailangan natin mapalitan. Ngayon, nag-probe tayo para mapandar. Ngayon, okay na. Ito ang chip namin sa calibration. Oh. Ayan. EPC calibration. Patayin muna natin, tol. Tapos ibalik. Balik natin. Ito lang mga pisa na pinalit namin, mga tol. Dahil ayaw talaga maandar. Ilang buwan na to? Natingga. Mag-iisang buwan na. Ayan, pinong-pino pa yung andar. Yan mga tol. Yung partner ko dito, mga tol, sa troubleshooting. Ito, papakita ko kung yung partner ko na calibration. Ito mga tol, oh. Yan. Ito ang EPC calibration. Tsaka yung machine namin doon sa loob, mga tol. Yan, ito. Yan ang machine namin sa loob, sa mga electronic. Ito. Tsaka ito pang mechanical namin. Yan, tsaka yung injector namin na pang electronic nandun din. Yan mga tol. Yun ang ito highway to mga tol, yung dating terminal. Yan ang highway dyan sa may Paras. Yan, kita nyo dyan, yung highway na yan. Dito kayo papasok. Yan. Yun ang EPC calibration service. Yan mga tol, yan ang mga tropa ko. Yan. Isang Ford Ranger 2.0 manual transmission. Ay, salamat sa Lord. Talagang wasak yung pitaka ng may-ari nito. Toklap. No, toklap talaga. Bayad sila eh. Malaki namang bayad nito, oh. Ayan, oh. DPWH. Oh. Totoklap yan. Boss. Okay kayo. Solve na. Solve na mga tol. Balik. Tapos start. Solve na.